Sa nakaraang video ay pinasyalan natin ang makasaysayang Besang Pass sa Cervantes, Ilocos Sur. Sa video naman ngayon ay ibabiyahe natin mula Tagudin, Ilocos Sur, papuntang Bulinaw, Pangasinan. Nagtataka siguro kayo kung bakit hindi ako magvi-video sa La Union? Well, naka-reserve yan sa mga susunod pa nating mga biyahe. Ang Bulinaw ay ang pinakadulong bayan ng Pangasinan sa bandang norte. Kasama sa mga sikat na mga pasyalan dito ang Cape Bulinaw, tatlong falls, caves at mga beaches dito. Ito yung biyahe natin ngayong araw. Ito yung ruta natin. Babiyahe natin mula Tagudin, Ilocos Sur papuntang Bulinaw, Pangasinan. So ayon sa mapa, it would take at least 4 hours and 42 minutes. So that's 207 kilometers. Medyo mahaba-habang biyahe po yan. Babaybayin lang natin itong kahabaan ng La Union mula rito sa Sudipen hanggang dun sa Santo Tomas dito, kasi dito na tayo liligaw pababa dito sa western side ng Pangasinan papuntang Bulinaw. Alaminos, Pangasinan City na ba to? Alaminos. Naku pao, dati wala yatang shell dito. Alaminos City na nga to. At may nakita akong halo-halo. At dahil dyan kailangan ko maghalo-halo dahil mahilig ako sa halo-halo. Ang halo-halo, may isang halo-halo oy. Alright, Bani, dito na tayo sa Bani. Bulinaw na tayo, town proper guys. Ito may partas din pala rito sa Bulinaw. Barangay Aburrido. Barangay Aburrido. Ano ba ito? Patar na ba to? Tayo pa pala. Ito pa lang tayo. Galing falls to, may falls pala rito. Didiretsuhin mo yung ilog na yan. Bulinaw Falls 1. Okay, so may Falls 2 rin. Kukonekta dito sa ilog Estanza. Finally, nakahanap tayo ng matutuluyan. At kung nakita nyo yung mga kubo na yan, dyan tayo matutulog. Pero ngayon, pagod na ako. Bukas na lang ako magbibigay ng detalye. Good morning mga brother. Tahimik ako lang dito kagabi. Walang katao-tao. So ito yung kubong nirentahan ko. This is worth 800 pesos. Sabi naman ni ate kahit anong oras ako uwi. Bahala ka na kung anong oras ka uwi. So in-expect niya siguro walang mabisita. Kaya siguro may hapon pa tayo uwi. So in the meantime, paliparin muna natin yung drone para makita niyo yung kabuuan ng lugar na to. Tara sa Dalampasigan. Problema, itong tindahan nila sarado rin. Tapos yung pinakabahay nila ate nandun pa sa dulo. Ay, kunin ko pala yung sapatos. Siguro tayong flip-flops. Baka akyat tayo dun sa may bato. Wow, mas maganda rito sa labas oh. At mula rito guys, kung saan tayo nagstay, kitang kita rin yung lighthouse. Ayan sa may unahan. Ayun yung lighthouse oh.
So malapit na mula rito. Yun. Yan ang pupunta natin next. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Uy, may talangka oh. So tabi-tabi naman yung mga ano rito, mga resorts. Ayan, resorts din to. Ang ganda nung ginawa nila dun oh. Kasi ito rin. So isa lang halos yung pricing nila rito. Ito yung kwarto by the way. Nakita ko ba yung kwarto? Ito yung kwarto guys. Ayan. So double deck siya. Pwedeng dalawahan dito sa baba. Sa taas may isa lang to. Isahan lang. Pero kung maliit lang, diba, bata, ayan, pwedeng dalawa yan dyan sa taas. Pero ito talaga maluwang sa baba. Sana matuloy tayo sa Burgos. Medyo malayo-layo pala rito. Pero yung Burgos kasi na yun guys, madadaanan din natin yun pag pupunta tayo ng Zambales, ng Liwliwa. Sa may San Felipe, Zambales. Kaya iniisip ko, daanan ko na lang din, di ba? I mean, pupuntahan ko na lang din yung sikat na Kabungawan Resort. Tapos may death pool sila doon. Wow, death pool guys. So sana may kasama ako. Kaso nga lang, pag nandun na tayo, pag wala akong kasamang maliligo, syempre hindi ako maliligo doon no? Ito suicide. Hi guys, so yun, rock formation. Ito may bagong dating prenup. Ang tugtugan nila rito, Ilocano eh. Ito guys, so, rock formation, view beach, Patar, Bulinaw, Pangasinan. Here we go. Tara, punta natin yung lighthouse. Yun oh. Free parking. Okay, free parking daw. Alright, akyat na tayo. Saglit lang naman to. From here, tanong natin yung dagat oh. Ito sikat na sikat. Ano bang kwento na itong lighthouse na to? Tingnan natin. Cape Bulinaw Lighthouse, alright. It is ang kwento lang naman na ito guys. Ito yung pangalawang pinakamatangkad na lighthouse sa Pilipinas. And the century old, built by Filipino American and British engineers in 1905. Wow. It rises majestically. May taas itong 351 feet above sea level. So yan. At dito sa bandang likod may ruin ng hindi ko alam kung ano to.
nakasara eh. Hindi natin pwedeng akitin to. 120 steps. Alright. Dito ginaganap ang mga kababalaghan, mga kaibigan. Ano to? Tara, puntahan natin. Explore and venture. Ayos to ah. For the sake of adventure. So ito yung pinaka view deck ng lighthouse. Ginawang motor itong motor. So tong si Bornok, kinukwentuhan niya ako kung ano yung mga gusto niyang bilhin sa buhay. Gusto daw niya helicopter. Ikaw dito. Gusto daw niya helicopter. Helicopter yan. Kasi guys, sa Ilocano, ganun magsalita yan eh. Yung R. Ur sa amin yun. Yer.